Magandang hapon, kabisyo. Kasama mo ang Basa Princess, DJ Rakitera. At ito po ang programang hindi ka huhusgahan bagkus ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng We Listen and We Don't Judge Culture. Ito po ang programang Top Secrets. At sa pagkakataong ito, may top secret sharer na po tayo sa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang hapon. Magandang hapon po, Miss Rocky. Ano pong pwede naming itawag sa iyo? You can call me Sandro na lang po. Sandro. Tama? Okay, Sandro po, Sandro. Ilang taon ka na, Sandro? I'm currently 21 years old po. 20. And from Pasay City. Ay, hindi pa tinatanong yung lugar ha. Pero sumagot na agad. Ay, Ang galing mo. Maagap. Okay, Sandro from Pasay. Okay, Sandro, 21 years old from Pasay. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa rito. Ano ang top secret mo? Ang top secret ko po is pinagpalit po ako ng ex-girlfriend ko sa thesis mate niya na which is yung guy is friend po naming dalawa. Pinagpalit ka ng jowa mo sa katisis niya na kaibigan ninyong dalawa. Tama ba ako ng pagkakarinig? Yes po, that's right po. Kwentuhan mo namang kami. Bakit? Paano nangyari? Anyari? Iba pala puma-project? So, yun po. We can call yung ex-girlfriend ko po na si let's call her si A. So, si A po, naging kami nung February 2025. Naging kami po. And same po kami ng program sa college currently. So, same po kaming engineering student. Tapos, yun po. Maganda naman po ang pagsasama. Nasa planning din kami ng kung ano yung future na gusto po naming kunin or tahakin po pagdating ng araw. And we're on the thought na rin po or nasa isip na rin po kami na kung saan na siya na yung papakasalan ko at ako na yung papakasalan niya. So dumating na po kami sa point na yun. Wow, na may ganun na pagpaplano. Yes, Advance yung future ninyo ha. Pero yun po kasi I'm a type of guy na kapag may kipag-date po ako sa isang girl or sa isang babae, I view that as a platform na kung saan date to marry. So, hindi na ikipag-date for fun or for something like that. Mm-hmm. It's that and yun po. Mm-hmm. Okay, so what went wrong? Like, anong naging issue ninyo bago mo malaman na meron palang iba? Ganon. So, yun po. Yung friend po namin dalawa, which is kaklase niya po yun. Yun na po, thesis mate niya. So, okay naman po ang friendship, kumbaga, yung pagsasama po namin. Sinong original friend pala nito, nung guy? Yung yung ex-girlfriend ko po. Mm-hmm. Tapos, same po, like, kapag nagkakaroon po ng mga get-togethers, especially if end of semesters, yun, magkakasama po kami. If mag-iilog or something magsiswimming sa Pansol, sa Laguna, magkakasama din po. Mm-hmm. Hanggang sa dumating po sa point na kung saan both na po kaming busy kasi may kanya-kanya na po kaming thesis, tapos hindi po pa po kami nagkakasama. At the same time, hindi na po tumatama yung schedule po namin. Kasi hindi po kasi kami magkaklase. Mm-mm. Pero we're both pero hindi po magkaklase. Mm-mm. So you guys are both from the same program pero hindi kayo magka-block o hindi kayo magka-schedule, hindi kayo magkaklase. Yes po. Okay, Yes po. pero etong common friend nyo na ito, nakakasama mas madalas na nung girlfriend mo, tama? Yes po. Like, dumadating po sa point na kasi umuwi, kasabay niyang kumain. Oo. And Sandro, Tapos, matanong ko lang sa'yo, no? Ito bang guy na common friend ninyo ay single o may jowa din tulad nung ninyong dalawa? Nung time he's na to? actually single po.
Yung Anong time time na na po yun? yun is actually single po talaga. Oo. Anong nararamdaman mo nung time na yun na lagi niya nang kasabay itong lalaking 'to? Siyempre, hindi po mawawala sa pakiramdam ko or natin naman na may konting selos or pag-aalala. Mm. Pero mas po kasi sa akin na it's fine to have a guy friend or the opposite sex. Kumbaga, it's okay if may opposite sex na friend ka. Ang mahalaga, wala pong mali siya doon. So, parang yun po kasi yung tinatak ko sa isipan ko during that time. Mhm. Kasi, yun nga po, close friends silang dalawa at the same time. Parang ang ano naman po, hindi po inappropriate para, to break that kind of friendship that they Oo. had. So parang hindi naman kailangan na i-break yung friendship nila kasi alam mo naman yung hangganan ng lalaki sana. Okay. So Sandro, before meeting ba or magkakaklase kayo, alam ko eh. So parang nasa iisang program kayo kamo pala. So sino una bang naging mag-friends? Sila, 'di ba? Tama? Mas nauna ba kayo maging magjowa o nauna sila maging magkaibigan? Actually po, mas nauna po kaming maging magjowa po eh. Pero magkaklase na po sila talaga. Wait, so nauna kayong maging magjowa? Kasi ako nagigets ko, Sandro, na may mga friendship talaga before a romantic relationship na dapat magstay, na hindi dapat magalaw kasi parte na yun ng pagkatao niya at parte na yun ng buhay niya. Yung taong yun na kaibigan niya ng opposite sex eh. Pero syempre may distansya, may tinatawag tayong boundaries and limitations, may tinatawag tayong bro code, 'di ba? And girl code, yan. Yes po. So sa inyo, nauna pala kayong maging magkarelasyon bago nila na-define na sila ay close friends, tama? Yes po, that's right po, Mrs. Rapi. Okay. So, Tap- talaga walang naiisip na parang may konting selos pero binabasura mo yung pakiramdam na selos na yun dahil pinagkakatiwalaan mo sila bilang jowa mo tsaka bilang kaibigan nyo. Tama? Yes po, that's right po, Miss Rapi. Mhm. Tapos yun po, dumaan din po sa point na kaya may klase po ako today. Tapos bigla pong mag-chat yung ex ko na ay may lakad pala kami ni ng friend niyang guy. Pupunta sila ng Intramuros for research development type of things. Tapos yun po, malalaman ko kaya pala hindi siya makakauwi agad kasi yun, gumagala pa pala sila sa Intramuros or nagbabike pa sila sa Intramuros. So dun po nag-start yung doubt ko na dapat po talaga ako magselos kasi that should be me po talaga sa posisyon na yun. Ay, oo. Kasi ginagawa na niya yung mga bagay na dapat kayong dalawa yung gumagawa kasama yung iba. Yes po. Bilang isang lalaki, So, yun po. anong pakiramdam mo nun? Syempre po, hindi naman sa parang tinatapakan yung sarili mo. Pero parang siya parang masakit siya kasi that's a thing na should be doing ng mag-partner po talaga. It's okay to have that kind of things if both of them are single po eh. So, that's the problem po. May jowa po kasi yung ex ko, which is me. Tapos single po yung friend niya, yung friend po namin. Mm-mm. So, parang masakit po talaga siya para sa akin. Mm-mm. Kasi wala naman akong magawa kasi napaka-busy ko nga po. Mm-mm. Like, busy po ako sa thesis, sa lahat, sa mga ibang academics, something like that. Mm-mm. Tapos wala po akong magawa kasi to the point na yon na kung saan may pagkukulang ako, andun palagi yung friend namin o yung guy kasi nga, thesis mate sila at the same time magkaklase po talaga sila. So yun po. Ano ba? Kinonfront mo ba siya about it? O tinansya ka niya kung magre-react ka o hindi? Actually po, kinonfront ko po siya about it kasi it's the right thing to do po eh. Kumbaga, mas mainam nang ipag-usapan po yung problema kumpara pa po sa itago lang or hanggang sa mamatay yung relasyon. So, kinonfront ko po siya about it. Tapos, yun naman po, medyo nagsettle naman po yung problem namin about it. Pero, as later on, as weeks pass by, medyo nagiging busy po ulit ako. Nagiging busy po siya. Wait lang, nawawala na Dumating yung... po Hello, Sandro, sandali lang. Pumuesto ka sa medyo malakas-lakas yung internet connection mo kasi sabi dito, weak network connection.
Ayan, ayusin mo kung Off na saan po ka. ba? Ayan. Sige, magsalita ka lang. Hello, Sandro? Nandiyan ka pa ba? Connection lost. Connection lost. Wala si Sandro. Nawala na siya ng tuluyan. Baka nagbike na siya papunta ng Intramuros. Baka nagbike na siya papunta ng Intramuros, diba? Oh. O baka binuhay nila yung biking dito sa may PICC. Di ba ganun yun? Nagbabike dito sa may PICC. Hello, Sandro. Sandro. Igalaw mo ang baso kung nariyan ka, Sandro. Sandro, sabi ko naman sa'yo, kung kukonect ka ng connection o ng wifi, doon ka sa sigurado. Oo, yung hindi nawawala-wala. Sana naman di ka nabugyo, Sandro. Hello, Sandro? Are you still there? Hello, Sandro. Ayan! Bumalik na si Sandro. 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 Nandiyan ka pa ba? Ano ba? Nasa Malacanang ka ba ngayon? Nasa Malacanang ka yata, Sandro eh. Ano ba? Pumunta ka na ba ng Ilocos? Ay, iba pala yun. Charot, darot. Hello, Sandro. Hello? Sandro. Nasaan ka na? Magsalita ka na, Sandro. Kasi pwede ka na magsalita. Po, Miss Rocky. Ayun, Sandro, pasensya ka na. Ako na yata yung may problema kanina, hindi kita naririnig. Ay, okay lang po. Okay, so game. Sandro, balikan natin yung huling sinabi mo. Na kinonfront mo itong naging jowa mong ito. Yes po. Okay, sabi mo. Tama? Yes po. Okay, so pagkatapos nun, ano namang naganap? After, ayun po, nung lumipas po yung ilang linggo, bumalik po ulit sa dati kasi yun po, naging busy po ulit ako, naging busy din po siya. Tapos kasagsagan pa po yun nung may mga final requirements po kaming kailangan i-accomplish. Hanggang sa, yun po, kasi ang palagi niya po kasing kasama is yung guy eh. So, palagi silang gumagawa dun sa bahay nila, nung ex ko. Hindi So, kaya tatay punta- niya yung lalaki? Charot, wedarot. Hindi, so talagang nasasama niya na sa bahay. Yes po. Legal na Yun nga- legal. Yun nga po, hindi pa po ako nakakapunta dun sa bahay ng ex ko, pero po yung guy nakakapunta na po dun sa bahay ng ex ko po. Grabe naman yun. Naunahan ka pa nung kaibigan kaysa talaga sa jowa. Okay, so ano yung turning point na ayoko na talaga? O siya na talaga yung nagsabi na ayoko na? Noong ano po, May 2026 this year, nagkaroon po kami ng misunderstanding or minor conflict po kasi parang nagkasagutan po kami pagdating doon sa isang problema, pagdating doon sa isang topic sa program po namin. Tapos, to the point po na umabot na siya na kahit minor problem lang siya, parang umabot po siya ng ilang days o bago po namin siya na-resolve. Tapos kinakausap ko po siya, chat ko po siya, pero wala pong reply, ganun. Tapos later on, sabi niya sa akin, ayaw niya na daw. Nag-chat tayo ng isang gabi na itigil na daw. Tapos parang kailangan, may mga bagay pa daw siyang kailangang ayusin sa sarili niya. Tapos ang sabi niya sa akin, may mga problema din daw ako na kailangan kong ayusin sa sarili ko. Which is aminado naman po ako na may mga ilang parts sa akin na kailangan ko pong ayusin at kailangan ko pong aralin kung ano nga ba yung pagkakamali ko. Pero ang masakit lang sa akin, Miss Rocky, kasi kaya naman pong ayusin ho sana yon habang inaayos pa po namin kung ano yung mayroon pa po kami. Pero yun po, dumating po sa point na siya na po yung nakipag-break po sa akin talaga. Sinabi niya na may aayusin siya sa sarili niya, pero yung pala, naka-ready na yung backup niya, ganun. Yes po. Tapos after nun, siguro after po ng breakup namin, umabot po ng mga ilang linggo, ganun. Pag nasa campus po ako, may mga nagtatanong po sa akin ng mga lower year, ganun.
na, uy, break na po, kuya, break na ba kayo neto ni ganto? Tapos sasabihin ko, yes, bakit? Anong meron? Sabi nila, oo, akala kasi namin kuya, hindi pa kayo break kasi palagi siyang may kasamang guy. So yun, it's just confirmed na yun po. Kumbaga, hindi po kasi hindi nasakit yung nararamdaman ko po nung narinig ko po. Parang it's all about disappointment na umabot na sa point na nakikita na o na-observe na ng ibang tao na kung ano yung nangyayari sa amin, which is kung ano rin yung maling nangyayari sa aming dalawa. Mm-mm. So yun, masyado po talagang hindi siya galit wala na pong galit, ganun. Napakalaking disappointment lang po talaga kasi pinagkatiwalaan ko po siya. Mm-mm. Lahat po ng mga bagay na understanding, patience, binigay ko na po. Mm-mm. Kahit po magkalayo kami ng bahay, Mm-mm. tapos hatid ko po siya palagi, ganun. Talaga? Gaano ba kalayo yung bahay niya? She's from Bulacan po kasi. Ha? So from Pasay, pupunta ka ng Bulacan para ihatid siya tapos hindi ka malang makapasok dun sa pintuan ng bahay nila, ganon? Ay, hindi po. Ang hinahatid ko lang po siya doon sa may Cubao Terminal lang po talaga. Kala ko naman dun sa mismong Bulacan. Okay. So Tap- disappointment ang naramdaman mo by the end. Hindi na galit. Tama? Hindi na po talaga. Mm. Tapos, I've decided na mag-move on na nung nakita nung friend ko na kasi gumagawa po kami nito ng prototype. Tapos, sabi sa akin ng friend ko, uy, Sandro, nakita ko si yung ex mo, may dala-dala na siyang bouquet ng flowers kasama yung lalaking pinagseselosan mo. So, yun, nung narinig ko po yung kwento na yun, it's just hit me na, yeah, it's definitely nga na maiba na hindi na po talaga. Taray naman, it just hit me. Na iba na talaga. Kumbaga, wala na talaga. At napatunayan nila, confirmed na may relasyon talaga silang dalawa. So, tama yung hinala mo na itong lalaking to, nag-aabang lang pala dito sa jowa mo, na, ayun, nakipaghiwalay na sa'yo. Tapos sinabi niya na kailangan niya lang ayusin yung sarili niya. Yung pala, kaya niya ginawa yung pakikipag-break up sa'yo kasi para mas maging legal na sila. And I think may mga tao talagang gumagawa ng ganun. So, ikaw, Sandro, paano mo ina-handle ang lahat ng ito? Or paano mo na-handle yung ganong klaseng sakit na naramdaman mo or disappointment na naramdaman mo? Paano ka nag-move on? Siyempre po, nung mga ilang few weeks, grabe po talaga yung impact sa akin. Like, Umiyak ka? Hindi na po kasi yung po kasi sa akin, yung feeling po sa akin, hindi na po siya iyak. Parang tamlay lang po talaga na sayang, ganun. Yun yung nafe-feel ko. Sayang na parang marami na kaming plans, ganun. Tapos, yun. Hindi rin pala matutuloy. Pero yun po, medyo nakakapag-move on na rin naman po. Sa sobrang nag-move on ka nga, nag-transform ka into dragon. Sandro, ano na nangyayari sa'yo? Bakit parang kinukuha ka na ng mga alien? Parang naman bumabalik tayo sa 50 BC. Ano yan? Hello po? Ayan. Oo, okay ka na, Sandro. Okay, so Sandro, eto na lang, ano ang mensahe mo para dito sa naging ex mo? O may gusto ka bang ibigay na mensahe para sa ex mo, para dun sa kaibigan ninyong dalawa na tinraidor ka, o may gusto ka na lang ibigay na mensahe sa sarili mo? Go ahead. Magbigay ka ng message kahit kanino. So siguro message ko na lang din sa kanya. Message ko sa kanya, sana lahat ng pangarap niya, maabot niya. Lahat ng mga plans niya, lahat ng mga gusto niyang mga type of business pagdating ng araw, at kung ano yung field na gusto niyang makuha, yun, makuha niya. Kasi yun po, hindi naman ako nagtatanim talaga ng galit sa kanya kasi hindi naman po kasi ako maka-move on is if yun nga po, ipagpapatuloy ko yung galit na nararamdaman ko sa kanya. Siguro ipagpe-pray ko na lang na makuha niya lahat ng gusto niya. Tapos pati din sa akin, ganun, na sana masettle na lahat. Yun lang po talaga yung pinaka-message ko sa kanya na sana makamit niya kung ano yung love na hinahanap niya sa isang tao.
At mag-settle siya doon if nahanap niya na po. Sa friend din yung dalawa, may mensahe ka? Wala po. Pagpapasadyos ko na lang po siya. Hindi mo sinuntok? Hindi po. Ayaw mong bugbugin, ganon? Hindi, pabayaan na po natin. Tama Tsaka, ano naman po, yun. Opo. Tsaka, yun nga po. Oo. We shouldn't be violent. Alam mo ba yon? Yes po. We should love animals. No, wag tayo maging violente sa mga hayop, ganon. Tarot with tarot. At saka Sandro? Siguro ang message ko na lang din sa sarili ko, Ay, may message. siguro maging maingat na lang sa kung sinong mamimit na hindi magtitiwala ka agad-agad hanggang sa hindi pa nakikita ko ano nga ba yung karapat-dapat na mga signs or types of pagmamahal na hinahanap ko sa isang tao. Kasi love is very unpredictable po talaga. Yun lang po. Love is very unpredictable. Taray nun nanggaling sa isang 21 years old na caller natin. Ngayong hapon na ito, si Sandro. Pero Sandro, alam mo ba na ang state of mind ng tao nagbabago-bago. Pabago-bago. Kaya nga, pag nakahanap siya ng bago, di umanap ka rin ng bago. Charot, darot. De, biro lang. Anyway, Sandro, maraming salamat sa iyong pagtawag sa programang ito. Sana maging maayos ang iyong buhay and sana ay ipagpatuloy mo lang ang pagiging mabuting tao mo. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Thank you, Thank you Sandro. Bye. Thank you po. Thank you po, Miss Rafi. Yan po ang ating top secret sharer ngayong hapon na ito, Sandro 21 from Pasay. Hindi kasi ako maagang lumandi eh. I mean, late bloomer ako eh. Kaya hindi ko pa alam yung state of mind and heart ng mga taong 21 may jowa na. So, jumowa kasi ako mga 26 years old na yata ako eh. O, diba? Nakaligtas tayo sa teenage pregnancy pero sa pagiging matandang dalaga, muntik na. Charot, darot. But kidding aside, kabisyo. Ang hirap talaga kapag tiwala ang nasira. Hindi mo na ito mababalik pa. And you have to really carefully choose the person who you wanna be with. At lagi niyo pong tatandaan na mayroong limitasyon sa lahat ng mga relasyon. Hindi porke kaibigan mo, lahat na ng bagay na ginagawa ninyo ng jowa mo, gagawin mo sa kaibigan mo. Sabi nga, if you treat everyone important, then nothing and no one is really important. Gets mo, kabisyo? Kung lahat ng tao para sa'yo ay importante, wala talagang importanteng tao para sa'yo. Kung lahat espesyal para sa'yo, wala talagang espesyal sa buhay mo. Alam mo dapat at nasa puso mo kung paano timbangin ang mga bagay-bagay. Especially our relationships. Alam mo dapat kung paano i-prioritize yung friendship na meron ka at yung pagmamahal na meron ka sa isang tao. Hindi ka totoong kaibigan kung nananaraydor ka. Kung nagiging ahas ka. Tinutuklaw mo yung jowa ng kaibigan mo. At para sa mga taong nagtiwala lang naman sa kanyang kaibigan, sa kanyang jowa, pero ipinagpalit. Tama naman na hindi natin kailangang gamitin yung enerhiya natin para sa kanila. Because they don't deserve our energy. May ganun!
Ganun talaga kapag nasasaktan ka tsaka kapag tumatanda ka na, 'di ba? Yung mga enerhiya, inilalagay mo na lang doon sa pagpaparelax mo, pagpapamasahe mo sa likod mo, ganyan. Pag-aayos mo ng arthritis mo, tsaka paglalagay mo ng salon pass mo doon sa magkabilang balakang mo. Ganun na yun. Anyway, Kabisyo, maraming salamat sa inyong pagtutok na kasama mo ang Basa Princess DJ Rakitera. Bukas ulit magsama-sama tayo alas 12 ng tanghali hanggang alas 3 ng hapon. Dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!